Sakop ang tricycle driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Lapas Police Station sa Barangay Don Esteban, Lapus, alas 12:06 ang kagahon Mayo 20, 2024. Ang arestado mo si Michael Fautara, 40 anyos, residente sa Barangay Siniquay, Lapus. Nabaklan ng arestado sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu gamit ang 4,500 pesos ka bypass money. Si interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, hepe ng Lapas Police Station, nga duwa kasi man ang ilang monitoring antes ginkasan ng sambit nga operasyon. Meron tayong informant galing dito sa barangay mismo ng ating suspect na ang kanilang dating sweeper ay nasa Badag list. Then ito ay tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay niya ng drugs sa kanilang barangay at sa ibang barangay pa. According sa kanya, sa interview natin sa kanya, ang kanyang drugs ay nanggagaling dito sa may distrito ng Haro. Dugang pa sa ngepe nga na-recover sa paginakop sang subject. Ang 3 pagid ka plastic sachets ang ginapatihan ni Shabu, kagiban pa nga mga non-drug evidence. Mga ka-K5 ginabanta sa 11 gramos ang na-recover nga suspected Shabu, kagyari ng estimated market value nga 74,800 ka pesos. Si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.